Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila milqah. Ma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ang papurit pasasalamat ay tanging ukol kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang. At tayo ay nagpapakukop sa Kanya bilang Kanyang mga alipin. Sa video ito inshallah subhanahu wa ta'ala, sa live na ito, dahil wala tayong oras para magawa ng content, so naisipan na lang natin na gawin na lang nating live, di ba? Para mas ramdam nyo na nandito ako at mas ramdam ko na nandyan kayo. Kasi magkaiba yung live at saka yung gagawa ka ng video. Pag gumagawa ka kasi ng video, umaabot minsan ng take 10 bago mo masaksis ang video ang gusto mo. Subhanallah. Pero pag live, diretsahan na. Tayyib. Ang katanungan dito ay ano ang kasr at ano ang jama' at ano ang pinagkaiba nito. Kasi karamihan hindi nila kayang i-separate ang dalawang ito. O di kaya alam nilang magkaiba ang dalawang ito pero hindi nila alam ang pamamaraan ng bawat isa dito. At hindi nila alam kung ano ang ibig sabihin ng bawat isa rito. Minsan may naririnig tayo na magsasala tayo ng jam'an wa kasran. Pag tayo ay naglalakbay, minsan sinasabi ng imam na magsasala tayo ng jam'an wa kasran. So ano ang ibig sabihin nito? Ano ang pinagkaiba nito? Una sa lahat, dito muna tayo sa kasr. Ang ibig sabihin ng kasr ay ito yung gawin mong 2 raka'a, ang 4 na raka'a na sala dahil ikaw ay manlalakbay. Dahil ikaw ay nasa biyahe. Ito yung tinatawag nating kasr. Magiging 2 raka'a na lang ang 4 na raka'a na sala. So, alin sa mga sala ang pwedeng ikasr? Pwedeng maging 2 raka'a. Ang lahat ng sala na 4 na raka'a. Katulad ng salatul dhuhr, yan ay 4 na raka'a. Kung ikaw ay naglalakbay, magsasala ka ng salatul dhuhr ng 2 raka'a lang. Hindi 4 na raka'a dahil ito ay sunnah. Ginawa ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. At ito din ay may dalil sa Quran. Ginawa ng mga sahaba ridwanullahi alaihim. Yan. Salatul dhuhr, 4 na raka'a, pwede mong ikasar yan. Salatul asr, 4 na raka'a, pwede mo ring ikasar yan dahil 4 na raka'a. Salatul maghrib, pwede bang ikasar? Hindi. Bakit? Kasi 3 raka'a lang yan eh. Salatul isha, pwede mong ikasar? Oo, pwede mong ikasar yan dahil 4 na rakaat. Salatul al-fajr, pwede mong ikasar? Hindi, dahil 2 raka'a lang yan. Okay? So ngayon, naintindihan mo na ang ibig sabihin ng kasr ay yung gawin mo ang 4 na raka'a na 2 raka'a lamang dahil ikaw ay manlalakbay, dahil ikaw ay nagta-travel. So ito ay ipinapahintulot lamang sa mga taong naglalakbay. So ano ang ibig sabihin ng naglalakbay? Yung nasa biyahe, yung lumabas sa kanyang bayan. Halimbawa, galing ka Marawi, pumunta ka ng CDO, pumunta ka ng Cagayan, pumunta ka ng Maynila. Ito ay manlalakbay. Ito ay lumabas sa kanyang bayan. So ito ay isang musafir na pwede siyang magsagawa ng kasr. Na pag siya ay magsasala ng salatul dhuhr, ang 4 na raka'a na salatul dhuhr ay magiging 2 raka'a na lang. Okay? At ang 4 na raka'a na salatul asr ay magiging 2 raka'a na lang. At ang 4 na raka'a na salatul isha ay magiging 2 raka'a na lang. At ang salatul maghrib at salatul fajr ay hindi magbabago. Hindi yan magbabago. Yan yung tinatawag na kasr. Okay? So ano naman yung jama'? Ang jama', ito yung titipunin mo, pag-iisahin mo, pagsasabayin mo, isagawa ang 2 sala. Ito yung jama'. Okay?
So halimbawa, ikaw ay isang manlalakbay, nasa biyahe. Magsasala ka ng salatul dhuhr at kasabay ng salatul asr. Titipunin mo ang dalawang sala. Ito yung tinatawag na jama', ang pagtipon sa dalawang sala. Pero ang pwedeng tipunin sa dalawang sala ay yaong salatul dhuhr at salatul asr. Yan lang ang pupwedeng tipunin. At saka salatul maghrib and salatul isha. Okay? So yung salatul fajr, wala na siyang pwedeng maging kasama, wala na siya pwedeng maging wala na siyang pwedeng kumbaga hindi mo siya pwedeng itipon o di kay isama sa mga sala, isabay sa mga sala. Pero ang salatul dhuhr at salatul asr, pwede mo itong pagsabayin sa kahit anong oras sa salatul dhuhr o di kay salatul asr. Dahil ito yung tinatawag na jama'. Tinitipon mo, okay? At pinag-iisa mo, pinagsasabay mo. Yan yung ibig sabihin ng jama'. Kung ikaw man ay nanlalakbay, okay? Titipunin mo yung dhuhr at asr. At pag ikaw naman ay nagsala ng salatul maghrib, isusunod mo yung salatul isha after ng salam. Tayyib. So yan po yung pinagkaiba ng jama' at saka qasr. Minsan, nagagawa rin nating maging magjama' na tayo ay hindi manlalakbay. Halimbawa, may sakit ka, may karamdaman ka. So magsasala ka na titipunin mo yung dalawang sala. Salatul dhuhr at salatul asr kasi may sakit ka. Salatul maghrib at salatul isha kasi may sakit ka. So dito pwede ito. Katulad din ng salatul maghrib at salatul isha, pwede mong tipunin ito sa inyong masjid. Kasama mo ang iyong imam, kasama mo ang mga ma'mum, dahil malakas ang ulan kung saan mababasa, matutuyo ang mga tao, mababasa ang mga tao sa ulan. So ito pwedeng i-jama', pwedeng tipunin, pwedeng pag-isahin. Okay? So yan po ang ibig sabihin ng qasr at jama', at yan yung pinagkaiba. Uulitin ko po, ang qasr ay pupwede lang sa taong manlalakbay. Ang jama' naman ay pwede sa taong manlalakbay, pwede rin sa taong hindi manlalakbay kung may reason siya kung bakit niya tinipon ang dalawang sala. Allah ta'ala alam. Okay? So, sagutin natin yung mga katanungan dito. May mga nakita akong katanungan. Saan ba yung katanungan kanina? Assalamualaikum Ustadh. Pag po magsimula ako magbasa ng Quran ngayon pero natapos ko sa Ramadan, content po ba yun na nasa khatam po ako sa Ramadan? Alam nyo, ang pagbabasa ng Quran ay isang uri ng pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala. So kahit hindi Ramadan, gagantimpalaan ka pa rin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil binasa mo ang kanyang banal na Quran, ang kanyang pananalita. Pero pagpasok ng Ramadan, dudublihin ang gantimpala ng tao. Kung ano lang yung binasa mo sa pagpasok ng Ramadan, yun yung dudublihin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi hindi naman to nakabase sa kailan mo ito makakhatam, kailan mo ito matatapos basahin. Nakabase ito sa kung gaano karami ang binasa mo, kung gaano mo naiintindihan ang iyong binasa. Kaya nga mas mainam bilang isang Muslim, lalong-lalo na yung mga hindi nakapag-aral, na hindi maintindihan ng banal na Quran, pag pumasok ang Ramadan, mas mainam gamitin nyo yung Quran na may meaning, yung nakatranslate. Basahin nyo yun. Kasi yun yung kasama sa mga dahilan kung bakit ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala ang Quran, liyadabbaru ayatih waliyatadhakkar ulul albab, upang mapagmuni-munihan natin, maitindihan natin kung ano yung napapaloob sa Quran. So, kung tatanungin mo ang ating mga ulama, saan ang mas matimbang? Yung taong
10 times niyang nabasa ang Quran sa loob ng Ramadan? O yung taong isang bisis lang niya nabasa ang Quran pero kasama ang mga meaning nito? Sasabihin nila at isasagot nila sa iyo, mas mainam yung isang bisis lang niya nabasa ang Quran pero naintindihan naman niya ang nilalaman nito. Kasi ito talaga yung purpose kung bakit natin binabasa ang Quran, para maintindihan natin yung banal na Quran. Kaya kung may mga Quran, mushaf kayo na nakatranslate, mas mainam na yun yung basahin nyo. Yun yung basahin natin nang sa gayon ay maintindihan natin ang banal na Quran, inshallah subhanahu wa ta'ala. So may mga ibang katanungan pa rito. Tayyib. Assalamualaikum Sheikh. Ano po ang pagkaiba ng Asy'ariyah at Salafi? Alam nyo, matagal na nating tinatalakay ang mga bagay na yan, kung ano ang pinagkaiba ng Asy'ariyah, Salafi. Pero siguro sa wikang Maranao, sa lingwaheng Maranao ko tinatalakay ang ganiyang bagay. So, una sa lahat, ang ibig sabihin ng Salafi, bibigyan kita ng napakaikling kasagutan. Ang ibig sabihin ng Salafi ay nagmula sa salitang salaf, na kung saan ang ibig sabihin ng salaf ay mga sinaunang tao na isinagawa ang Quran at Sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. So sino yung mga sinaunang tao na isinagawa ang Quran at ang Sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam? Sila yaong mga sahaba ridwanullahi alaihim. Sila yaong mga tabi'un. Yung mga tabi'un ay yung sumunod sa mga sahaba. Sila yaong mga tabi'ut tabi'in, yung sumunod sa sahaba. Okay. So ito yung tinatawag na salaf, al-qurun al-mufaddala. Ito yung tinatawag na salaf. So dahil sila ay salaf, at kung sino man yung sinusunod ang yapak ng mga tao, kung sino man yung sinusunod ang yapak ng mga ito, ang mga sahaba ridwanullahi alaihim, ay matatawag na salafi. Salafi. Kung ikaw, sinusunod mo ang mga taong ito sa kanilang pamamaraan, sa kanilang paniniwala, sa kanilang pananampalataya, sa kanilang pagsamba, sa kanilang pagkikitungo, ikaw ay isang salafi. Na ang ibig sabihin ay sumusunod ka sa mga sinaunang nagsagawa ng Quran at Sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito yung tinatawag nating salafi. So hindi ito grupo na may founder na nag-create ng grupo niya. Okay? Hindi. Bagkus ito ay daan, pamamaraan ng mga sahaba ridwanullahi alaihim. Kaya tinatawag silang salaf dahil mas nauna silang isagawa ang Quran, isagawa ang Sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang mga Asy'ariyah naman ay lumabas ito pagkaraan ng mga imam. So, ito ay bagong sikta. Na pinamumunuan ni Abul Hasan al-Ash'ari, bagkus siya ang founder ng grupong ito. Kaya ang lahat ng sumusunod sa kanya ay tinatawag na Ash'ari. Ang lahat ng sumusunod sa kanya ay tinatawag na Ash'ari. Pero may mga pagkakamali si Abul Hasan al-Ash'ari sa kanyang paniniwala na hindi na ayon sa Quran at sa Sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya mas mainam na ang sundin natin ay kung ano yung paniniwala ng mga sahaba, ano yung paniniwala ng mga tabi'un, ano yung paniniwala ng mga tabi'ut tabi'in, ano yung paniniwala ng mga imam, dahil ni isa sa mga imam ay walang Ash'ari, walang Asy'ariyah sa kanila. Ni isa sa mga imam, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad, wala ni isa sa kanila ang Ash'ari. Okay? So ito'y napakaikling kasagutan lamang po. Jazakallah khair. Jazakillah khair. So next, salam Ustad, ilang kilometro po ba pwede gawin ang jama, as-salawa, qasar? So sa ating mga ulama, nabanggit nila na kasama sa mga madhab o di kay kasama sa mga katayuan ng ating mga imam ay 85 kilometer. Okay? 85 kilometer. So dito walang matibay na dalil na 85 kilometer. Kaya hindi nagkasundo-sundo ang ating mga ulama. May nagsabi na pag ikaw ay lumabas sa iyong bayan
at ikaw ay inihanda mo ang iyong sarili at magkakaroon ka ng halimbawa, magkakaroon ka ng loto, magkakaroon ka ng pagkain sa daan, lalabas ka sa iyong bayan, ito ay kasama sa ito ay matatawag na biyahero o di kay manlalakbay. Wallahu ta'ala alam. Pero marami yung mga katayuan ng ating mga ulama dito. Okay? So, ang pinakamalapit na katayuan sa ating mga ulama ay yung tinatawag nilang urf. Yung nakasanayan. Kung ano yung nakasanayan ng isang bayan o di kay isang country na sinasabi nilang musafir. Ano yung nakasanayan natin? Nakasayanan ba natin na 85 kilometer? Hindi. Kasi hindi natin nakasayanan dito na 85 kilometer tayo magsasala. Dahil dito, kalsada pa lang, hindi umabot ng 85 kilometer pero ang layo na ng narating natin dahil paliko-liko yung mga kalsada natin dito. Hindi tulad sa Saudi Arabia, madali lang yung 85 kilometer kasi strict yung mga kalsada nila. Okay? So, depende yan sa depende yan sa nakasanayan ng mga tao kung ano yung tinutukoy nila sa pagiging biyahero o di kay manlalakbay. Ustad, Assalamualaikum. Ustad, paano po pag may trabaho ako? Pwede ko po babayaran ko na lang yung 2 wakto sa Maghrib? Pwede po ba? Una sa lahat, pinaka-obligado sa isang Muslim ay ang isagawa ang sala sa tamang oras nito. Okay? Yan yung pinaka-priority ng isang Muslim. Isagawa ang sala sa tamang oras nito. At kahit nasa biyahe ka pa, nasa trabaho ka pa, obligado pa rin magsagawa ka ng sala. Kung nasa trabaho ka, obligado pa rin magsagawa ka ng sala. Kung nasa bus ka, nasa eroplano ka, nasa barko ka, obligado pa rin magsagawa ka ng sala sa tamang oras nito. Pero kung sakaling nagkataon na hindi mo, kumbaga, nakalimutan mo magsala. Kasi hindi kasi pwedeng sabihin mong, sadyain mong, mamaya na ako magsasala, babayaran ko na lang. Hindi yan pwede, malaking kasalanan yan. Kasama yan sa malalaking kasalanan. Pero kung sakaling makalimutan mo, talagang babayaran mo yan. Talagang babayaran mo yan. Pero yung sasadyain mo, hindi po pwedeng sadyain yan. Kailangan mong magsagawa ng sala, kailangan mong hanapan ng paraan kung papaano ka makakapagsala sa tamang oras nito. Toyib. Kung naglalakbay ako pero mga 1 month ako doon at uuwi din, pwede ba ako magkasar jama sa buong 1 month o hindi na? Sinabi ng ating mga ulama na hanggang 4 days lang ang iyong jama at ang iyong kasar kung alam mong mananatili ka doon sa loob ng 1 buwan. May pangalawang katayuan ng ating mga ulama na hanggat hindi mo pa alam kung kailan ka babalik, uuwi, na ikaw ay manlalakbay, pwede ka pang magkasar at jama'. Pero kung alam mo na magstay ka doon ng aabot ng 1 month, alam mo yun sa sarili mo hanggang 4 days ka lamang. Alam mong naging mukim ka na, ibig sabihin ng mukim ay yaong parang naging normal ka na tao na parang hindi ka na manlalakbay, na parang may bahay ka na parang may nirerintahan ka na o di kaya parang may natutuluyan ka na sa iyong mga ka-relatives na at lalo na kung malapit lang yung masjid sa inyo, parang hindi ka naman lalakbay sa katayuan mo, sa sitwasyon mo. So dito, hindi ka na magjajama after 4 days, okay? At pag nagbabasa ako ng Quran, tas naka-utot ako, magwuwudu pa ba ako? Ang pagbabasa ng Quran, kailangan nating i-separate. Nagbabasa ng Quran na while nakahawak sa Quran at nagbabasa ng Quran, nagme-memorize lang. May nagbabasa ng Quran na nagme-memorize lang. Halimbawa, wala siyang hawak ng Quran pero nagme-memorize lang. Nagme-memorize lang. So ito ay hindi na kailangan ng ablusyon. Pero yung nagbabasa ng Quran na hawak-hawak ang Quran, pag nautot siya, kailangan niyang mag-ablusyon.
Dahil kasama ito sa mga kondisyon ng paghawak ng Quran na kailangan mong mag-ablusyon. Allah Ta'ala alam. Okay? Assalamualaikum Ustaz. Yung pagdua po ba ay nakataas ang kamay or ano po ba ang dapat pag magdua? Ang pagdudua kasama sa mga sunna nito ay ang pagtaas ng kamay. Pero may mga time na nagdudua tayo na hindi natin itinataas ang kamay dahil hindi ito itinaas na mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Halimbawa na lang, yung magdua tayo sa sala, magdua tayo sa ating sujud, magdua tayo. Lahat, karamihan sa ating tasbihat dito ay dua. Magdua tayo before tayo magsalam. Hindi ito itinataas ang kamay. Pero yung salatul witr, kung tayo ay magkukunot, itinataas natin ang ating kamay. Kung tayo ay magdudua ngayon, itataas natin ang ating kamay. Ito ay depende sa sitwasyon na meron ka. Pero huwag mong gawing kaugalian mo ang itaas mo ang iyong kamay sa mga oras, time na hindi naman itinaas ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ang kaniyang kamay. Halimbawa, nagsala ka ng obligadong sala. After mong magsagawa ng sala, ay gusto mong magdua, itinaas mo ang iyong kamay. So dito, hindi pwede ito. Bakit? Ano ba yung nabanggit sa hadith ng mahal na propeta, sunan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam? May hadith ba tayo, may dalil ba tayo na nabanggit na ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam after niyang magsalam sa obligado, sa obligado ay itinaas ang dalawang kamay upang magdua? Hindi, wala. Kasi nagtasbih ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Ano ba ang mga tasbih na yun? Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ako ay humihingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ito'y dua. Ito'y isang klase ng dua. Pero ito'y kasama sa mga tasbihat. Kasama sa mga adhkar kung saan ito yung sunnah na gawin ng isang Muslim. Tayyib. Pero ngayon, kung magdudua ka kay Allah subhanahu wa ta'ala, halimbawa, nagdudua ka, nandyan ka sa kwarto mo, itaas mo ang iyong kamay. Ya Allah, Ya Rab, Ya Rahman, Ya Rahim. اللهم ارحمني وارزقني وعافني واعف عني. اوكي طيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Yung mga katanungan dyan. Assalamu alaikum ya Sheikh. May tanong po ako, sinasabi po sa Quran na ang banal na Quran ay ibinaba bilang gabay po at ang Quran ay ibinaba para basahin, unawain, aralin. Ang tanong ko po, bakit po isinasagawa ang Quran competition? Mayroon po bang nakasulat sa Quran o hadith na pwede po ito? Tayyib, ang napakagandang katanungan ito. Alam nyo, ito'y isang tasjir. Ano ba yung Tagalog ng tasjir? Nakalimutan ko. Ito'y isang tasjir sa bawat isa sa atin. Ito'y isang paligsahan o di kay isang tasjir na kung saan magtutulak sa atin upang maisaulo natin ng maayos ang Quran. Upang maisaulo natin ng maayos ang Quran, ang banal na Quran. Ito ay isang mga musabaka, pagtitipon-tipon upang magpaligsahan kung sino yung mas nakakaalam ng Quran, kung sino yung mas memorize ng Quran. So ito'y hindi masama na gawin ng mga Muslim para buhayin ang Quran, para manatili ang Quran sa kanilang mga puso. Dahil ginagawa nila ito upang manatili ang Quran sa kanilang mga puso. Maliban na lamang kung ang intensyon ng tao ay para sa pera. Dito magkakamali ang isang tao. Maliban na lamang kung ang intensyon ng tao ay magsasaulo ako ng Quran para manalo ako sa competition at makakuha ng pera. At yun yung intensyon ko. Ito yung maling intensyon. Pero yung intensyon, kailangan kong makipagpaligsahan sa kanila, musabaqatul khairat, fastabiqul khairat, kailangan kong makipagpaligsahan sa kanila sa pagsasaulo ng Quran. Dahil mismo si Umar bin Khattab radiyallahu anhu ay nakikipagpaligsahan kay Abu Bakr radiyallahu an sa mga pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala na gusto niyang halimbawa, gusto niyang
lagpasan ang Abu Bakr radiyallahu an, pero hindi niya nagawa. So ito'y paligsahan para sa mga pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, fastabiqul khairat, mag-unahan kayo sa mga magagandang gawain. So kasama na ito dito. Tayyib. Allah ta'ala alam. Mapya kapipita, Ustad. Paliwgat po ba na tapusin ang tamat mo sa Quran? Kasi sa igiradata mapasad so tamat. So, obligado bang kailangan nating tapusin ang Quran, magbasa? Magkakasala ba tayo kung hindi natin ito tatapusin, magbasa? Hindi naman. Hindi ka naman magkakasala kung hindi mo ito tatapusin, basahin. Okay? Pero, isang kapintasan, isang aib, isang kapintasan sa isang Muslim na hindi siya nagbabasa ng Quran. Lalo na yung mga marunong magbasa ng Quran. Isang kapintasan ito. Magbabasa na lang siya ng Quran pag Ramadan na. Ayazan billah. So, kailangan may araw-araw kang binabasa. Kahit yung memorize mo lang, na alam mong memorize mo lang, ulit-ulitin mong basahin ito. Dahil kahit inulit-ulit mong basahin ito, makakakuha ka pa rin ng gantimpala. Jaza. Okay? Makakakuha ka pa rin ng reward mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. So, ibang katanungan tayo. Assalamualaikum, Ustaz. Ako po ay isang empleyado. Pwede ko ba ikasar ang zuhur at asar sa pinagtatrabahuan ko? Hindi po. Ang kasar ay po pwede lang sa mga taong manlalakbay. Kung ikaw man ay manlalakbay, pwede. Pero kung hindi ka manlalakbay, hindi mo pwedeng ikasar. Ikasar ang zuhur at asar. Okay? So, magsasagawa ka ng zuhur na 4 raka at magsasagawa ka ng asar na 4 na raka. So, ulitin mo itong live natin. Pagkatapos ko, ulitin mo ang live natin para malaman mo kung ano yung pinagkaiba ng kasar at jama'. Kasi kung ang itinatanong mo, jama', gayon din. Hindi rin pwedeng magjama' ka dahil lang sa iyong opisina, trabaho. Kailangan mo talagang magsagawa. Nagkakaroon naman tayo ng free time, 5 minutes, 10 minutes, di ba? Allah ta'ala alam. Salamat Ustad, paano kung wala kang translate ng Quran sa basa ng Maranao? Ano naman? Kung wala kang translate ng Quran, may cellphone tayo ngayon. May application tayo ngayon na Quran Tagalog. Inshallah, ipapakita ko sa inyo inshallah subhanahu wa ta'ala. Quran Tagalog, may application tayong Quran Tagalog. Naka-translate sa Maranao, naka-translate sa Tagalog, English. Mashallah, tabarakallah. Gantimpalaan nawa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mahal na kapatid na si Abdul Jalil sa kaniyang ginawang apps. Uy, ibang katanungan, wala na ba? Tapos na? Wala na? Tapos na? Mas mainam magtagalog po kayo. Yung mga kasama kong mga Maranao, mas mainam magtagalog po tayo. Kasi may mga kasama tayong hindi mga Maranao. Para maintindihan naman nila. Wala na ata. So, jazakumullah khairan, barakallahu fikum. Wala na akong makita mga katanungan. Sana ay napulutan natin ng aral ang maikling oras na ito. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.